Good afternoon guys and dito pa tayo Ah, uh, ito yung uh, insights ko about uh, D2 Semi Holding Corporation so katatapos lang natin ng trading day of course nagsarado ng nagclose na ng 1 o'clock so andito ako para i-review ang dito kung ano ang sa tingin ko at ang mangyayari sa stocks na to So, uh, kung makikita natin, uh, nasa 3 months na chart ako ng dito. Sa tingin ko lang, nagko-consolidate itong stocks na to. Pero, ang maganda dito, uh, nagpo-form po siya ng uh, magandang base. Uh, either for resistance or for support. Uh, kung makikita natin, lalagyan natin ng box ito. Ito 'yung magiging base niya sa scenario. Kung anong scenario natin this week or next week or sabihin na natin next month kasi December na at uh, January, January 2021 ang launching ng dito so dalawang senaryo ang mangyayari nito kung aakit ang stocks by this week or next month or next week magandang base ito kung ma magandang uh support kasi napakahaba ng consolidation uh, stage niya so ilang beses natin eh uh, ilang beses niya uh, tinatch ang 7 level and then bumaba siya hanggang sa level ng 6 or 5 ay na natin. Ah uh, okay. So 55 uh, no no ah uh, pinakababa niya is 4.81. So for me, ah uh, nagko-consolidate siya doon sa mga pumasok sa level ng 6. Ah uh, antayin lang natin na tumaas yung yung value ng dito pero mag uh, magset po kayo ng support or magset kayo ng stop loss para kung sakali man yung scenario na bababa pa yung yung level ng dito eh safe kayo kahit may loss kahit konti lang kung tataas naman siya at mababreak niya yung or mabibreak niya ang 8 kasi kung titingnan natin yung support and resistance ang resistance po natin is uh, pinaka resistance 2 natin is 7.44 support natin is pinaka mababa is 5.34 so uh, trade at your own risk kumbaga kung titingnan naman natin sa weekly pareho lang din. nagko yung uh, stocks natin. Sa daily naman, mm, kung, kung, mapapansin din natin, eh, maliit lang yung volume ng trading ng dito for, for the past few days. Uh, kumbaga yung, yung gumagalaw lang dito yung mga day traders yung mga investor katulad ko na nag invest ako dito sa dito doon ako nag-start sa level ng 2. So, kung ika nga nila, well, just uh, sit back and relax. Kasi very promising po ito na stocks para sa akin. Kasi um, malaki po ang potential nito. Lalo na sa pagiging third telco nito. So, um kung titingnan naman natin sa volume eh dito lang tayo nag nagkaroon ng magandang volume nung nung bumaba siya hanggang 5.48 ah, uh, 4. sorry 80 so ang ganda ng volume doon naka bounce back tayo kasi alam naman natin na itong stocks na to is nagko-consolidate ngayon. Nag-take advantage yung mga traders dun dito sa time na to. This is November 6. Um, bumalik siya dun sa consolidation area niya. So, um, wala nang ibang pwedeng sabihin sa stocks na to kundi magantay tayo kung ito ba, ba ay aakyat o bababa pa. Pero sa ngayon, uh, yun lang ah. Just set your stop limit if you have or just be vigilant. Kung meron tayong napakalaking volume ng selling selling volume, eh pag bumaba tayo dito sa support niya, eh, might as well, just protect your money. ah uh, benta nyo na. Or hindi, kundi nga, yung kadulat ng ginagawa ko, bebenta ko yung kalahate, ititira ko yung kalahate. Para kung, kung, kung gusto niyo talaga ng stocks na to, yun ang gawin nyo. Sell your, sell half, o yung bitawan, yung, huwag kayong bumitaw ng, ng lahat ng ng shares niyo just monitor and just trade on your own risk so that's it thank you guys and I hope I can um, review this stocks again stock again by the coming weeks or maybe kung aakit ba siya or bababa ba siya para ma ma, -ma share ko naman yung yung insights ko sa inyo kung ano yung sa tingin ko eh papupuntahan nitong dito so thank you and just subscribe just keep subscribe and uh, thank you bye